Meron pong pakiusap si Harry Roque. Oh, wow! Nakikiusap po kay Pangulong uh, BBM etong si Harry Roke. Merong suggestion. Nagsasuggest. Tila umaapila. <laughs> Ngayon ka pa talaga magsasuggest. Damuho ka. Litsugas ka. Ngayon ka pa talaga mag... Uh, parang makikiusap. usap matapos matapos mong gawan ng kabulastugan at kalokohan ang nasa Malacanang. Sa tingin mo talaga, pahiking ka. Sa tingin mo talaga, it would matter? Of course not. Lalo kayong napapariwara at nasisira dahil sa pagsamba nyo sa mga idolo nyo. Pasensya na, ah. nagkamali kayo ng sinandalan. ikung <laughs> e kung sumandal ka kaya kay BBM kasi, Hmm, di ba? Sinuportahan mo naman ang unit team. Pero sumandal ka pa rin. Kinalaban mo ang nasa Malacanang. Dahil gusto mong maupo agad itong si Sara Duterte. Yun pala ang intensyon nyo. Hmm. Ako'y naniniwala rin. Ako'y natutuwa pag nagbabasa ng mga komento ng ating mga, ng ating mga kababayan dito. Dahil pinupuri nila ang mga kakamping. Sabi nga nung isa, ang inakala daw nila na uh, bibirada. <laughs> ang inakala daw nila na magiging numero unong kritiko ng sa Malacanang ngayon ay ang mga kakampin. Pero nagkamali daw sila. Ang mga demonyo daw pala talaga at ay itong mga diehard. Nagpapasalamat sila sa mga kakampin. Hindi po kasi ganun ka, kababa ang pag-iisip ng mga kakampin. Kaya kung talagang walang masyadong dahilan para para pabagsakin ang nasa malakanyang ay eh, ba't natin gagawin? Pero pag meron, natural, kikilos ang taong bayan. Eh, etong mga Duterte supporters, wala naman kasing rason talaga. Wala naman kasi talagang ipinaglalaban kundi yung bangag issue na yan. ba? Diba? Eto si Harry Rocker, sabi niya, suggests that uh, if PBBM is dealing with a chronic illness daw or health disorder, he should consider allowing VP Sara Duterte to take over in an acting capacity kumpara sa nangyari kay Digong noong uh, nasa pwesto siya. Diba? dami rin speculation, dami rin patunay na hindi maganda ang kalusugan ni Digong. O diba? Bangag na bangag kung nagsasalita on live television. Mas maigi pa ngayon dahil tuwid ang speech ni Marcos Jr. Maayos ang kanyang mga... Uh, interviews from the media, hindi ka tulad ni Digong dati, di ba? Na talagang halos bangag araw-araw. So, eto ngayon na binabansag, binabansagan yung bangag, ma mas maayos pa eh. mag sa mga interviews, mag-deliver ng speech, ganyan. Tapos, eto ngayon ang pararatangan nyo, or siya ngayon ang pararatangan nyo na posibleng may health disorder. Tapos, ano daw? He should consider now allowing VP Sara to take over. <laughs> oh, wow, Usa The King or Queen. I respectfully suggest that he allows the constitutional successor to take over in an acting capacity. He knows his current vice president is not power-hungry and would not assert um, his elected position. Otherwise... she would not have gifted him the presidency on a silver platter in 2022. Yan, yan pa rin po ang binabalikan niyo. Na kung hindi daw dahil sa mga Duterte nga at sa mga DDS, hindi naging presidente si Marcos Jr. Yun naman pala eh. Hmm. Ay kung ang naglaban ay si Sara Duterte, si Marcos Jr. at si VP Lenny, o di pareho kayo nga nga? Diba? Pareho kayo nga nga talagang nasa huli po ang pagsisisi. Pasensya na. At hindi si Sara Duterte ang nanalo. Dahil ngayon, kahit papano, pinapabura na ng marami nating kababayan ang nasa Malacanang. Good luck!